Hello! Sa videong ito, matututunan natin kung paano gumamit ng VLOOKUP para mabilis natin makompute kung magkano yung percentage commission sa bawat na ibibentang item. Gumawa ako ng dalawang table. Una, kung saan natin gagamitin yung VLOOKUP. Ikalawa, yung magiging reference table natin para doon sa mga item na naibibenta natin. So, sa second table, makikita natin kung ano yung item na pwede natin maibenta, apple at cider at may katumbas na halaga, 20 at 70 pesos. Dito naman sa column B, sa first table, makikita natin yung text box na pwede natin lagyan kung ano yung mga item na naibenta natin. Apple, cider, apple, cider. So, sa column C, gusto ko naman makita kung magkano yung item na naibenta. So, kung apple siya, dapat lalabas dito ay 20 pesos. At makikita ko yung pinaka-goal natin kung magkano yung percentage commission. So, madali lang naman ma-compute ang percentage commission. Kung may 10% commission sa bawat item na maibibenta natin, 20 pesos times 10% commission is equal to 2 pesos. So, C3 equals C3 times 0.1. Paano natin ma-compute yung 10% commission na gumagamit na VLOOKUP at nag-i-input lamang ng pangalan ng item na naibenta natin? So, tatanggalin ko muna yung data na nasa B, column B. Simulan natin kung paano gumamit ng VLOOKUP. So, sa column C, gagamit tayo ng equals sa VLOOKUP. Makikita natin ngayon dito kung para saan yung VLOOKUP. Open parentheses, lookup value, ano yung gusto nating hanapin na amount. So, B3, comma, yung reference table natin or table array, I2 to J4, comma, column index number. Ibig sabihin kung ano yung gusto natin ipalabas na data doon sa amount. So dito, makikita natin may dalawa tayong column sa table reference. Yung una is item, ikalawa yung halaga ng bawat item. So gusto natin makita yung amount. 1, 2. So lalagay natin 2 at mamili tayo kung approximate match ba or exact match. So gagamit tayo ng exact match. Ayan. NA yung lumabas dahil wala pa naman tayong nilagay na data sa B3. Gusto ko mangyari kapag wala namang laman, ayokong makita yung NA or not applicable. So, gagamit tayo ng if error na formula. If error, open parentheses. Ito yung value niya kung tama. Yung formula natin ng VLOOKUP. Sa dulo, comma, value if error, kung may mali. So, gusto natin palabasin ay 0. Ayan. So, wala naman nakalagay dito, kaya 0 din yung nilabas niya. Or wala. Subukan natin. 1. Wala pa din lalabas. Mali yung spelling natin. Wala pa din siya nalabas. Paano kung tama? Apple. So, naglabas siya ng 20 pesos. At yung 10% commission natin ay 2 pesos. Kanina, naglagay na ako ng formula. So, kung halimbawa, gusto niyo malaman kung paano makita yung 10% commission, equals C3, multiply lang natin ng 0.10 para sa commission, 2 pesos. At click lang natin ito, double click or copy D3, pababa. Pareho lang yun. So, ito din. Cider, sa B4, 70 pesos. Pero mas nyo kung ano yung mangyayari. Habang mababa yung formula, dahil ang ginawa lang natin ay double click, yung reference table natin ay hindi na tama. So, ang gagawin natin, sa simula pa lang, gusto natin na mailak yung reference table na dito lang siya at hindi nagagalaw pa. So, yung reference table natin na I2 hanggang J4, gagamitin natin ng function F4. Lalagyan natin ng dollar sign sa column portion at row portion. Function F4 ulit para sa shortcut.
enter, double click para makopy hanggang sa baba. Ayan, so hindi na siya gumagalaw. Subukan natin ulit. Ayan. So nakikita natin kung magkano yung commission natin sa bawat item na maaari nating maibenta. So marunong na kayong gumamit ng VLOOKUP. Hanggang sa muli!